Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Suma from Mike and Jane's Project. Magandang Thursday ng tanghali sa lahat ng delivers natin. And it's the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Suma. And sa lahat ng gusto magpanood sa atin, online or personal. And if you want to advertise your own YouTube channel or your own business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Suma. Alright, nandito pa rin tayo sa ating dating place, Starbucks, lunch break. Nandito tayo lagi. So, sa lahat ng gusto mag-meet sa akin dito, mga taga-Bataan, nandito lang ako ng 12 to 1. Okay, so, huwag magpa-brainwash, right? So, sa lahat ng mga nag-brainwash nung pangunang panahon at ngayon bine-brainwash ka pa rin, stop that, okay? Ako kasi na-brainwash ako eh. Na-brainwash ako for how many years? Okay? Ilan taon na akong bine-brainwash ng mga tao. Okay? Ako naman nagpa-brainwash. Because hindi ako nag-iisip ng sarili ko. Okay? Hindi ako nag-iisip dito na hindi ko, ang tawag dito, hindi ko tinitingnan yung other side. The other side of it. The other side ng kanilang sinasabi. Okay? Pero kailan ba natin masasabi na tayo yung bine-brainwash? Alright? So, bine-brainwash po tayo. Unang-una, ganito. Pag may sinabi sila sa'yo, di ba yung brainwashing is talking to you, discussing things, parang gano'n, decisions and everything, okay? So, ganito lang isipin mo, okay? Pag sinunod mo yung gusto nila, okay? Pag sinunod mo, imagine mo, you sit down, pagkatapos yung mag-usap ng mga kausap mo, pagkatapos may mga lessons or kung ano pa yung sinabi nila sa'yo, okay? So, pag mag-reflect ka. Isipin mo na lang, pagyari mong sinunod lahat ng mga gusto nila sa'yo. Okay, ano mangyayari sa'yo? Pag after mong sinunod ang mga sinabi nila, hindi pa rin giginawa ang buhay mo, that's brainwashing. Brainwash ka lang nila. Sinasabi nila, giginawa ka. Kailan ka giginawa? Pag matanda na tayo. Diba? So, bine-brainwash ka nila pagka after mo silang sundin, hindi pa rin mababago ang buhay mo. Mababago lang buhay mo sa dulo. Mababago lang buhay mo pagka nagtipid ka. Diba? So, yun yung mga, yun yung chances or yung mga pagkakataon na masasabi mo bine-brainwash ka. People are trying to move you, to persuade you dun sa ideology na gusto nila. Kaya ang tawag na brainwash yun. Diba? Yung kung saan kanila gustong dalhin, nagpapadala ka naman. Diba? Pag sinabi huwag kang mag-abroad, huwag kang mag-abroad. Diba? Pag sinabing dito kang magtrabaho, dito kang magtrabaho. Pag sinabi, huwag ka na umalis dito, huwag ka na mag-resign, hindi ka na mag-resign. Pag sinabi, huwag mo gawin yung mga bagay na to, sumusunod tayo. Nag-brainwash tayo. Okay, nag-brainwash talaga tayo mga kapatid at kawawa tayo. Kasi sunod tayo ng sunod and before knowing it, deadline na ng buhay natin. Before knowing it, wala na tayong time. Wala na time. Okay? So, hindi sino ba yung nag-brainwash sa atin? So, hindi ko kailangan sabihin, pero malinaw naman sino yung unang nag-brainwash sa atin. E di yung inner circle natin, the persons close to us. Diba? Sa mga may mag-asawa, di ba nag-brainwash ka na yung asawa mo? Yung gusto niyang gawin, kung saan kayo gusto magpunta, kung saan kanya gusto masunod, sumusunod ka naman. Diba? That's brainwashing. Nag-brainwash ka niya. Diba? So, sino pa? Yung sa family natin, necessarily asawa. Diba? Nag-brainwash ka na, oh, dito ka na lang magtrabaho, dito ka na lang, diba? Kasama na lang tayo. Hindi tayo nag-iwaywalay, diba? Ano pa? Sino pa? Mga estudyante, mga classmates mo, nag-brainwash ka eh, diba? Kung ano empleyado, mga office mate mo, nag-brainwash ka na eh. Diba? Pag nagkwentuhan kayo, oh, dito lang tayo, masaya naman dito eh, diba? O dito na lang tayo, ito na lang gawin natin. Makakaraos din naman tayo. Diba? Brainwashing, nag-brainwash ka. Diba? Uy, nakakaraos naman tayo dito. Sama-sama na lang tayo. Brainwash ka kapatid. Kasi meron kang gustong gawin. Ba't ka nag-brainwash? Alam mo kung bakit? Kasi alam mo sa sarili mo, meron kang gustong gawin.
Kaya lang napipigilan ka, nababrainwash ka ng mga tao sa paligid mo. Okay? Tandaan natin, minsan mga tao, they were trying to manipulate us. Dadaling ka nila kung saan kanila gustong dalhin. At ikaw naman, sumusunod naman tayo. Di ba? Sumusunod naman tayo sa kanila. Tayo nabibrainwash, okay? Sino pa yung nabibrainwash sa atin? E di yung mga tao minsan na tinitingnan natin, mga pinapanood natin. Di ba? Yung mga nahiuso na lang tayo ng gusto natin. Nakiuso na lang tayo kung sino yung pinapakinggan ng karamihan, pinapanood ng karamihan, nood tayo. So, brainwash na rin tayo ng mga pinapanood natin. Di ba? Kaya yung ideology niya o yung paniniwala niya, nagiging paniniwala mo na lang din. Di ba? So, hindi ka na nag-iisip. Di ba? Well, sabi ko nga, expose natin sarili natin sa ibang tao, sa mga pinapanood natin, sa mga iba't ibang klase ng tao. Pero salain din natin. You know, I'm exposing myself to different people with different principles. Gusto ko yun. Pag meron ako narinig na prinsipyo na ibang tao, gusto ko pa yan. Pero yung iba, hindi nila ako i-brainwash. Kasi, pag alam kong hindi mo pag ito siya, dito ko lang pag alam mo hindi naman mababago ang buhay mo, pag sinunod mo siya, nabibrainwash ka, yun lang ang indicator. As simple as that. Kung pagkayanin mo siyang sundin, mamamatay ka pa rin mahirap, brainwash yun. Okay? Kung hindi naman mababago ang buhay mo. Okay? So, sino pa yung mga nag-brainwash sa atin? Ito yung mga kasama natin lagi. Diba? Yung mga closest friends natin, closest people, yung mga sinasamahan nating organization, di ba? Kaya nga minsan, di ba? May mga organization na talagang pag naging member ka, kahit magkamatayan dito ako sa organization. Brainwashing. Di ba? Yun yung brainwashing, okay? So sa buhay natin, huwag tayo nagpapabrainwash. Lalo na yung nakataya. Okay? Yung ano natin, yung future natin, yung success natin, okay? So, huwag tayo magpapa-brainwash pag sinabi nila itong mga tatlong bagay na to. Number one, huwag kang magpa-brainwash pag sinabi nilang your life is okay. Yung, okay ka naman dito okay ka naman dito, okay ka lang ba talaga? Ang dami mong loan. Okay ka lang ba talaga? Ilang oras ka na nagtatrabaho, ganun pa rin ang buhay mo. Okay ka lang ba talaga? Diba? Okay ka lang ba talaga na trabaho ko ng trabaho and yet pag gusto mo man lang mag-travel kahit dito lang sa Pilipinas wala kang pan-travel, okay ka ba nun? So, binibrainwash nila tayo, okay? Binibrainwash nila tayo pag sinabi nilang your life is okay but you know for a fact that you're not okay. Minsan magkasakit ka, di ka man lang makapagpa-check up, okay ba yun? Gusto mo lang minom ng coffee sa Starbucks, hindi ka makainom, okay ba yun? Gusto mo lang magpunta sa Davao, anak ang pera, okay ba yun? Di ba? Okay? So, ano ba yung mini-brainwash nila sa atin? Yung sinasabi nila sa atin lagi na save for your future, hindi. Huwag kang mag-save. Tsaka ang tagal ng future, retirement. Lumuhintay guminawa ang buhay mo pag matanda ka na. Pwede naman ngayon. Why wait for after 20 years bago ka guminawa where you can be fine, where you can be rich right now? Yun ang sinasabi ko. Di ba? So, di ba sila yun ang sinasabi? Huwag na, ayaw mo na. Di ba, pagka, may pera ka nga, pag 60 ka na. Pag 60, my God, dami ko yung pera ko pag 60. Ngayon mo kailangan ng pera eh. Ngayon mo kasi kayang meron ng coffee. Ngayon mo kayang kumain ng lechon. Kahapon, I was with Ma'am Glenn and Ma'am Molly. Classmates ko po sila nung college. We had chance to have coffee. At ako talaga walang in order. Napapansin ko yung kahapon mas medyo nagpapalpita ng konti, nag-a-assist na tayo. Nabibiruan kami. Sabi namin, nung panahon nag-aaral tayo, we always wanted to eat this, diba? To drink this coffee, pero wala tayong pera. Ngayon naman, kaya na natin kumain yan, hindi naman na pwede sa atin, diba? So, ganun ba gusto natin mangyari? Ganun ba yun? Na kung kailan 60, doon ka lang,
Doon ka lang magkakaroon ng 1 million, eh, buti na yun, di ba? Well, 16, hindi ka na makapag-travel, kapatid. Di ba? Ngayon nga lang, di ba po? I'm 46. Panay na ako nagpapalpitate. Kanina, umakit lang ako sa 4th floor to observe one of our teachers. Ang tagal ng palpitation, ang tagal ko makabangon. Di ba? So, yun yung second, yung save for your future. Brainwashing yun eh. Brainwash na tayo. Kasi subukan mo mag-save. After a few years, mababago ba yung buhay mo? Yayaman ka ba? Hindi, di ba? Like ko ang sinasabi, gawin mo na lang pamantayin yung mga mayayaman ngayon. Si Jeff Bezos, the richest person in the world. Kaya ba siya yumaman, nagtipid siya, nag-save siya? Hindi. Si Manny Villar, pinakamayaman sa buong Pilipinas. Kaya ba siya yumaman dahil nag-save siya? Hindi. Alam mo yan, di ba? Nag-negosyo sila. Nag-negosyo sila. Okay? They went to e-commerce and real estate. Real estate investment, di ba? At mga ito, binibrainwash ka nila na parang hindi ka mag-negosyo. Sabi na, nakakatakot ng negosyo. Baka malugi pa yan, 50 mil mo. Yung 20,000 mo, baka malugi. Alam niyo, ako, sabi ko nga, pagkausap ko yung team ko, pag minsan gagastos kami ng gatos, gagastos tayo yan. 30,000 lang yan eh. Diba? But what if it works? Nabago ang buhay ko, nabago ang buhay ng pamilya ko, nabago ang buhay ng mga tao sa paligid ko with just 30,000, 20,000. Nanginayang tayo kasi nga, binibrainwash tayo na ibangko mo na lang pera mo. Ay mo, ubus din yan pag binangko mo. Diba? Binibrainwash tayo mga kapatid. Okay? Huwag tayo magpa-brainwash. Kung meron kang gustong gawin sa buhay mo, do it. Naalala mo yung pinost ko? Live outside the box. Ibig sabihin, start doing something you've never tried before. Kung gusto mong magnegosyo, go launch your business. Kung gusto mong mag-invest, go start your investment. Kung gusto mong mag-abroad, okay, go for it. Gusto mo mag-business partner, do it. Gusto mo magkaroon ng YouTube channel, just go for it. Gusto mo magkaroon ng website, just do it. Gusto mo mag-resign, just go do it. Lahat ng gusto mong gawin na kaya, just go for it. Okay? Don't be brainwashed with other people. Dapat tandaan mo, meron kang kaibang goal. Sabi ni Jim Rohn, if you will be doing the same thing every day for the next 5 years, you'll have the same life. Right? So, ang question ko sa iyo ngayon, gusto mo yung buhay mo ngayon? Dok, ayoko. Break even ako, mahirap ako, depressed ako, malungkot ako. Then do something different. So that, for the next 5 years, you will have different. Okay? Alright, so please share this video sa lahat mahibigyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buwan. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.